Hello guys! Ako si Kuya at nandito na naman ako para sa isang panibagong video. Ang pag-uusapan natin ngayon ay isa na naman sa mga Q&A o yung sinasagot ko yung mga tanong nyo. So, ang mga sasagutin kong tanong ngayong araw ay: anong T ang mas effective? Pwede ba sa lalaki ang T? Job hunting at saka problema sa ID? At saan pwede bumili ng safe na T? Shine bright like a diamond. Once again guys, hello, ako si Kuya isang transgender man na sumasailalim sa HRT for about 2 years na. At yun, ang content ng channel na to is basically pinag-aaralan ko kung ano yung epekto, side effects, mga risks ng HRT or hormone replacement therapy. Kung isa ka sa mga taong interesado rin sa ganitong topic, subscribe ka para sabay tayong matuto. And click mo na rin yung bell para weekly kung nag-upload ako ng bagong video, ma-update ka. Para sa mga susunod na explanation, sasakupin nito yung dalawang unang tanong kung anong T yung mas effective at saka pwede ba sa lalaki yung T. Once again guys, for this video, ang tutukuyin o tatalakayin ko ay yung HRT o yung pagtitake ng T ng mga transgender, hindi po yung pang bodybuilding. So sa mga hindi pa nakakalam kung ano yung HRT, ito yung mabilis na information. Basically, yung HRT or hormone replacement therapy, pinapalitan mo yung natural production mo ng testosterone. Una sa lahat guys, excuse me, gusto kong banggitin yung tinatawag nilang bioidentical hormones. So these are substance that has the same chemical structure as a hormone naturally produced in the body. Ibig sabihin guys, ginawa man siya sa laboratory, ginawa man siya ng tao, meron pa rin siyang same chemical structure ng natural na hormones. Parehas na parehas, walang pinagkaiba. Kung gusto nyo magka-idea kung ano yung iba't ibang uri ng T at different esters, ilink ko yung isang video ko sa ilalim. Kasi isa sa mga bagay na dapat mong i-consider ay yung gaano kadalas mo gustong mag-take. Kasi may choices at saka kung anong type of delivery or kung paano mo iti-take yung testosterone. At saka kung ano bang hormones yung available dito sa Pilipinas. So back to the question, anong T or hormones ang mas effective? Ito guys, given na legit yung T, bioidentical, tapos hindi allergic sa oil yung magta-take, healthy rin, sasabihin ko na yes, ang ita-take niya na T ay magkakaroon ng epekto sa kanya. Pero paano ba masasabing effective? Lumilitaw ba yung changes? Basta ang ibig ko lang sabihin ay hindi mahalaga kung anong brand o uri ng T ang ita-take mo. Kasi kung bioidentical hormone siya, magkakaroon ng epekto yun sa'yo. So guys, sa tanong naman na kung pwede ba ito sa lalaki, ang iniisip ko ay cisgender male o yung ipinanganak na merong anatomy ng isang lalaki. Ito yun guys, pwede yan. Pinanganak ka lalaki, may anatomy ka na lalaki, pagkapanganak mo, pwede ka mag-take ng T. Basta alam mo na ang pagta-take ng T, ibig sabihin papalitan mo ng natural production yung katawan mo. Ibig sabihin komplikado siya. Ano naman ang epekto pag titigil ka? Yun guys, I'm sorry to say na hindi ko yun alam. This brings us to the next question. Saan po ba pwede bumili ng safe na T or testosterone for HRT? Okay guys, iisipin ko na ang ibig sabihin ng safe ay bioidentical at FDA approved. At saka yung mga piniprescribe ng mga doktor. Okay? Sa mga online shops guys, ito wag na wag kayong magtitiwala or ingat-ingat sa pagtitiwala. Kasi yung mga online shops na yan, hindi mawawala yung mga scammers. At saka never akong bumili online, Lazada, Shopee, mga ganon. Kasi yun nga, baka ma-scam ako. Pangalawa, baka fake or malay ko kung yung binibili ko doon safe ba. Saan ba dapat bumili? Guys, ito yan. Isa sa mga safe na bilhan yung mga drugstores. Mga legit ha, hindi yung kung ano-anong drugstores lang. Tulad ng Mercury, yan. Pero guys, yung Mercury, ang alam kong available yung 12,000 na T lang. Pero not sure, malay mo sa iba merong mura. Tapos, sabi ko sa inyo na huwag magtitiwala online, di ba? Nag-apply pa rin to sa mga resellers online. Kasi usually mga resellers sa online naman yan sila, di ba? Suppliers, resellers, online, marami yan. So, kung mapapayo ko lang, kung bibili man kayo, doon na kayo sa safe, sa siguradong sigurado kayo. Guys, huwag kayong sumugal kasi minsan lang tayo mabubuhay at mahal magkasakit. At siya nga pala, isa-segue ko na rin kung sino man sa inyo yung may mga reseta na lab test or kung sino naghahanap ng T, PM niya ako para makabili ng safe na testosterone. Guys, make sure umpisa pa lang sabihin nyo na sa akin kung may reseta kayo o wala.